Magandang hapon sa inyo mga boss. Welcome back to my channel. Uh, ngayon mga boss, tuturuan ko kayo kung paano mag troubleshoot sa mga motor nyo na related yung ating carburetor. So kapag ang motor nyo uh, wala siyang minor, ang may problema dyan is barado yung ating, yung ating pilot jet. So itong pilot jet na to, nababarahan nyo ng dumi So, pag nangyari yon is mahihirapan kayong magkaroon ng minor. So, umaandar nga yung motor nyo, kaso wala naman siyang minor kapag yung silinyador is binitawan nyo, namamatay siya. So, ito lang yung lilinisin nyo doon. So, pwedeng ito lang yung linisin nyo. Tanggalin nyo lang to. Itong screw to, Ang lang mga boss, ay matanggal. So, ito lang mga boss. May butas na maliit yan dyan. So, ang gawin nyo is linisan nyo. Mas maganda, ibabad nyo to sa carb cleaner. Para mawala yung bara. Kasi minsan sinusundot lang nila yan. Pero hindi nila alam yung loob is merong sa mga paligid. May mga dumi-dumi pa. So, akala mo malinis na. So, pag kinabit mo, paghigop niya ng gasolina, papasok, papunta rin yung gasolina, is nababarahan pa ulit. So, kailangan ito ibabad nyo sa, sa carb cleaner. O, linisin nyo mabuti para hindi na siya magbara. Tapos, mga boss, uh, kapag ang motor nyo naman is umaandar lang siya, kapag nakachok kayo, pero pag tinanggal nyo na yung choke is namamatay na yung motor nyo. So, ang ibig sabihin naman nun is etong main jet natin is barado rin. Meron din yung butas dito sa dulo. May butas yan. So, barado yun pagka ganun. Tsaka make sure na etong mga butas na to, itong air passage na to is kailangan yan is walang barado rin yan kasi kapag nagbara yung mga butas na yan ang mahihigop niya is puro gasolina, wala siyang hangin, so uusok ng kulay itim yung motor nyo. Kaya dapat hindi ito mababarahan. Isa pang problema sa ating karburador, uh, minsan kapag walang minor, is pinapakilaman natin itong, eto, pinakikilaman natin itong mixture screw. Kapag alam natin na walang menor pihit tayo ng pihit dyan, so hindi natin alam na babago yung settings. So, ngayon, kung hindi nyo pa napapakalaman yung settings nyo dito, uh, bilangin nyo yung, yung ikot nito, papasok, para mabilang nyo kung ilan yung, is, yung pihit niya ng palabas. So, pipitin nyo sa half one one half two tapos pihitin nyo sya ng dalawang ikot syang dalawang ikot sya na palubog tapos hindi sya na mapit so ang gagawin nyo is pipihitin nyo sya ng palabas na dalawa So, ibig sabihin no, pag napihit na siya ng palabas na dalawa, yun na yung settings, pwede nyo na siyang tanggalin. Pwede nyo na tanggalin tong screw to, kasi alam nyo na, na yung settings mo is dalawang ikot palabas. Una, ang gagawin nyo, isasagad nyo muna yung screw. Pag nakasagad na, pihitin nyo siya ng dalawang ikot palabas. So, yun yung settings nyo. Depende sa carburetor nyo. Yung sa akin kasi, 2 turns to palabas. So, ewan ko lang sa si inyo. Kaya kung hindi pa napapakalaman yung karburador nyo, uh, make sure na bilangin nyo bago nyo tanggalin yung ano. So, isa pang sira ng, uh, isa pang problema ng karburador is kapag nire-revolution mo, uh, tumataas yung menor. Tapos, dahan-dahang bumababa. Uh, pagka ganun yung problema ng motor nyo, uh, minsan kasi, maluwag na to itong slider niya. Nakikita niyo to. Itong parang piston. Pag ganun na ang motor niyo is nirevolusyon mo ng konti, sabay tumataas ng mataas yung minor ng matagal, tapos dahan-dahan siyang bumababa, kahit nakababa na yung kahit hindi na nakapihit yung silinyador mo. Uh, ah, ibig sabihin nun, ito is ah, maluwag na. Kumbaga, nakakasipsip na siya ng hangin. Nakakasip-sip ah, na siya ng hangin dito sa sa space dito sa loob diyan o kaya minsan i-check mo rin yung manifold mo kasi baka yung manifold mo is ano na yung may singaw yung manifold mo kasi ganun din ang problema kapag singaw sa manifold uh, ah. kaya ito make sure na ano to, malinis, hindi siya madumi kasi once na madumi yan, is magkakaroon siya ng singaw. So, ganun ang mangyayari sa motor nyo. Yung pag sinilinyador nyo, uh, mataas yung minor nya, kahit nakabalik na yung sinilinyador nyo, tapos daan-daan ba baba uh, isa pang problema sa ating karburador, uh, kapag umuusok ng kulay itim, yung ating motor, uh, ibig sabihin nun, is yung karburador natin yung may problema. Uh, ibig sabihin, pwedeng, itong mga air passage na to is barado yan kaya purong gasolina yung nahihigop nya rito tsaka dito sa pilot jet tsaka sa main jet ah, purong gasolina hindi siya nakakahigop o kaya pwede ring sala yung settings ng mixture screw o yung pihitan ng hangin kapag ka umuusok so maganda nyan kapag ka umuusok o kapag kapag walang menor o kapag namamatay siya pag nakachok ay namamatay siya kapag pina binababa mo yung chok na uh, mamatay so ibig sabihin nun uh, linisin mo na lang yung carburetor mo lahat yan uh, linisin mo yung mga bawat butas para sure ka na ano sure ka na hindi na maglolo ko so yun yun lang mga boss binigyan ko lang kayo ng konting idea konting tips uh, kapag walang minor yung motor nyo uh, kapag, kapag start lang siya kapag nakachok So, ganun lang yung gagawin nyo. Ah, uh, eto nga palang lang carburetor na to, is sa barako to mga boss. Ah, uh, hindi to yung katulad nung sa TMX, yung meron siyang plate dito na bumubukas. Ang ito, ang choke nito is ito. Ah, uh, mas kibarado itong main jet at pilot jet pag chinok mo, i-start pa rin siya. Hindi siya katulad nung sa TMX 155 na may plate dito na kapag chinok mo, kapag barado tong dalawang to, tas chinok mo, hindi pa rin siya i-start. Kasi nga, walang, walang papasok na gasolina. Kasi eto, meron. Eto yung pasokan ni ng gasolina niya. Eto. Kaya, bukod yung chok niya. So, eto, i-start to, maski barado to, tsaka to, i-start, pag nakachok. Pero, pag binaba mo tong chok, mamamatay. Uh, So, ganun lang mga boss. babili ko lang kayo ng konting kaalaman. Eh, sana balang araw makatulong sa inyo. So, hindi man makatulong sa inyo ngayon. Pero, sana uh, balang araw makatulong din sa inyo. At least, meron kayong idea. Kapag walang minor yung motor nyo. Uh, kapag kapag nakachok lang siya, umi-start. Pero, pag binaba mo yung chok, is namamatay. So, tsaka yung kapag umuusok siya ng kulay itim. So, alam nyo na. Uh, bara, may mga barado yan. So, kailangan yung linisin. So, ang mai advice ko lang mga boss, uh, kung maglilinis kayo, mas magandang ipanglinis nyo uh, carb cleaner, hindi yung mga gasolina. Kasi yung carb cleaner, tinutunaw niya yung mga dumi dito sa loob. Tapos, yung mga jettings mo, ibabad mo para mawala yung gami yung gami deposit dun sa loob nung mismong jet so yun lang mga boss sana nakatulong sa inyo ah. Uh, sana balang araw makatulong si inyo to ah. so yun lang mga boss maraming salamat sa panonood